Nuestra Señora Medalla Milagrosa de San Juan Bayo Araya. Ika sa Diyo iting imahen ng Birhen Medalla Milagrosa, anyang 2 metong alibot, siyang aragan, siyang 15. Pauli na nitang ikit at pepangibit yo, ting tanaman ng naro, amaslag at maningning ang makadagdag apalat, ting bundok ng araya. At kanito, pesaw na pa rin mga biyasa, at may utang ng nanong titulo ng Birhen, amaslag, at makatalakad, makaladlad kalat, at sinabi daping ipi, ng Birhen Medalla Milagrosa. Kadwanan nito, inyang merong kuyo, ng anak ng Fundadores, ng Birhen Medalla Milagrosa, missionaries. Petula ko ng pumayot yun, ng anak na nung magpalto ng imahe ng Medalla Milagrosa, at may dibusyon niya kaliti, at giwada iti, at minagrong hinayok, at nekatlakad yung pasibayo, at manibat kanito, puti-puti na yung malagrong kepapit na ng Birhen Milagrosa Arena, at kareng tao. Anya pagawala namang imahin na anyang ika-atres ni Marso, 2 metong alibot, siyang aragan, siyang 15, at kiwaring sandukan at dinagante imahin na nung niya kepapit. Imahin ng Birhen Medalla Milagrosa, yung may sabi imahin ng Birhen Medalla Milagrosa, may kilala niyo bilang Reyna ng San Juan Bayo. Akit niya iting Birhen, may sabi ng Bayo ng San Juan Puroksheti, ng Balen ng Araya. Pagsunod niyo ang anibersaryo ng pangatatag ng Birhen Milagrosa Missionaries para ng 3 ni Marso at pagsunod niya naman ang kapiesta ng adwang pulot ito ng Nobyembre. King Camarero, aking Isabina de la Cruz, at King Birhen Medalla Milagrosa Missionaries, amenibanan King Barrio San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Nuestra Señora Medalla Milagrosa de San Juan Banyo, Arayat. Ipanalangin mo kami.